𝗣𝗹𝘁𝘁𝗲𝗿, welcome to Pampanga. Para sa video na to guys, nandito naman tayo sa bahay dahil naka-receive tayo ng mga packages from RK Smokey Bar and Restaurant. So notice guys, meron tayong 4 boxes dito and they labeled them na platter 1, 2, 3, 4. So actually these are mga to-go boxes just in case you need to, cook somewhere else outside the restaurant nila, like sa bahay or may pupuntahan kayo na lugar. Lalo na guys, uso-uso ngayon mga staycations na dahil summer na guys, so you might wanna check these out. Ito yung mga pwede nyo dalhin, so samahan nyo ako sa video na to. Let's go! Paano ba i-prepare ang ating mga RK Smokey takeaway platters? Napakasimple lang. May dalawang paraan kung paano i-prepare ang mga ganito. So, unang paraan, mag-prepare lang tayo ng kaserola at ng tubig. So, make sure na mainit na yung tubig natin. And lalagay lang natin siya na ganyan. Hihintayin lang natin silang uminit. Ready na yan. Step number 2, gamit ang ating microwave oven. Make sure guys na kapag ima-microwave natin, wala itong plastic. At dahil nga ready to eat ang ating mga platter, napakabilis lang. Less than 5 minutes, pwede na natin iahon ang ating mga meats. At ayun nga guys, so naka-prepare na ang ating mga takeaway platters from RK Smokey Bar and Bistro. So each section represents yung takeaway platter na pinakita natin earlier sa video na to. Dahil nga ready to eat na ang mga takeaway boxes natin. Now, pang hinintay natin guys, taste test na natin to. So mga sausages natin, actually these are house-made. So sila talaga yung gumagawa nito. Yaman na. So, right, next to taste is yung kanilang pork barbecue. If you're going to go to their restaurant sa may Balibago, this is a must try. I recommend na talagang orderin nyo. At yun nga guys, sa sobrang lasa ng kanilang mga barbecue, actually, hindi mo na kailangan ng dip. Sobrang lasa na nito. Kamayin na natin to. Okay, so last to try is this big guy right here. Ito siya. Kamayin na natin to. Pakita natin sa inyo how tender and juicy it is. Look at that. So there you have it guys. If you're interested to experience this at home or anywhere you go, lalo-lalo na guys, summer na at nag-road trip tayo kung saan-saan, bring this to you para mas masaya po ang experience natin. Thank you so much RK Smokey. We're gonna be including yung fan page that you need to message. Thank you so much for watching Pampanga. Till our next discovery. Peace out guys. Bye.